Bese! Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Hadouken! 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 Shoryuken! Sonic Boom! Sonic Boom! Suna Power! Akwek! Final Owl! Halatang gala dati. Halatang di pumapasok sa school naglalaro ng Street Fighter. Alright mga kabisyo, ang oras natin ganap ng 31 minutes makalipas sa oras ng alas 8 ng gabi. At eto na nga po tayo sa huling yugto ng ating programang EDSA. At sana ikaw ay kumakamot ka na naman sa ulo mo. No. Ano na naman ang problema mo, Toto? Ha? Oh, kalma. Baby, kalma. Kalma. Alam niyo mga kabisyo, lahat ng mga problema naman may mga solusyon naman yan eh. Kaya relax lang, kalma ika nga. At syempre, ito ang programang pampakalma sa mga hindi kalmado. Ito ang programang EDSA, kasama pa rin si Tanghenyo, yours truly, at syempre makulit naming bata. Natakbo ng takbo doon, malangin makulit si Duday. Pero ito na mga kabisyo, hindi na natin patatagalin to. Ito na talaga, pag-usapan na natin to. Kung ang iba ay nireregaluhan ng money bouquet at money garland, diba? Galing naman ano? Wow! Eto naman mga kabisyo, isang cum laude graduate naman mula sa Midsayap, Cotabato, ang niregaluhan ng kanyang syuta, ng kanyang jowa, ng kanyang boyfriend. Alam nyo kung ano ang niregalo? Walang iba kundi isang malusog na kambing. Totoo po ba? Totoo po mga kabisyo, ang niregalo ng kanyang boyfriend, bit at hila-hila sa school. Pagbaba niya sa stage, ibinigay sa kanya yung tali ng kambing. Amo na yan tirada na boards. Pues mga kabisyo, tang logika na natin. Ay sige, huwag mo nang patagalin yan, kalbo. Logikan mo na yan. Logika na yan. Alright mga kabisyo, logika na yan. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Boards, basic ngayon ang flexing sa social media, lalo na sa mga nag-graduate, di ba? Karamihan ang paandar nila yung money bouquet, garland, money garland, at ang hindi lang finiflex na nakita ko yung ano nga yung tan yung ano? Yung manicure. Paano yung may flex yung manicure? Kasi una-una nakatsapatos. Anyways, so eto nga po mga kabisyo, di ba? At least naging viral sa murang halaga yung kakaiba, kambing. Di ba? Kanya-kanyang pandar ito eh. Makikita mo yung creativity ng tao, hindi lang yabang. Kasi pag pera yung itinlex, masasabi nating yabang yun. Pero pag kakaiba, kagaya nito, kambing, di ba? Creativity yun, di ba? Tang, may suggestion ka ba na pwede i-flex na regalo sa graduation pero hindi pera? Siguro ang magandang regalo sa graduation na i-flex mo na hindi pera, siguro dalhin mo kasama sa pag-akyat sa stage o maglagay ng medalya, dapat may dala kang amo. Amo, ibig sabihin unggoy.
Amo na yung regalo? Amo? Ang bihira naman, oh. Pero may kanya-kanyang diskarte yan, mga kabisyo. Hoy, bilis ng oras. Papaalam na tayo. Maraming salamat. At hanggang dito na lang tayo. Ang tabayanan, susunod na Totoy Bato sa programang Totoy na Love. This has been your friend. My name is Diego Bandido. Laging nagpapaala. Whatever you do it all for the glory of God. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!